National Nutrition Council report na dapat galitin din natin ang paghuhugas ng kamay para ang ating katawan ay laging protektado sa anumang sakit. Sabi na, bawal pong magkasakit. Isa din sa sinusulong po natin ay ang tinatawag natin via healthy o kaligtasan sa kalsada para sa lahat ng bumibiyahe. Gawing bahagi ng bawat biyahe ang pag-check ng blow bag set. Ito po ay ang routine na ibig sabihin ay battery, lights, oil, water, brakes, air, gas, self, engine, at tools. Dapat tayo maging responsable sa pamamaneho para sa kaligtasan ng lahat ng nakasakay at ng iba pang kasabay sa daan. At ang panghuli ay ang pag-iwas sa pagpupro. Hinihikayat po ng UHB po ng publiko na gumamit ng mga alternatibong pagpapaingay sa pagsalubong ng bagong taon sa Bureau of Fire Protection at Philippine National Police. Kanila din tatalakayin ang kampanya laban sa paggamit ng illegal at ito. At siguruhin na ang bawat pamilyang popular kaya pag-dress kami na-share na yung araw. Acting para i-dress. Kaya nila pagkaman dress that's what ay nilalarawan nila. So yeah, that's you all.
pagtutulong namin kaya kami ang kasiwa mo nasa pagkakaso ito dahil po naman ito sa ilan sa lahat ng department ang parang kamulong ito dahil ito hindi sa paras mo kayo mo yung pagkakulang para ang anak dahil sa misyon so now ako pero sa panalo kami hindi dahil siya ang nagkakagal dahil natulad at nagkakuhan at hindi ko salutuan na sika panahon ang buhay na daw so hindi mo ako nilalaman Hello! We also have po from CNBN, tama po ba, TV? Sir Haji! Hello! Hello po, Sir Haji. Palakpakan naman po natin. Alright. And of course, we have po from PIA or the Philippine Information Agency, Albay, Ma'am Raisa Lucido. Hello po, Ma'am Raisa. And another from Radyo Siram, si Sir June Mark Loreto. Sir June, saan po si Sir June? Baka nandun lang. Alright. So I think that's all po and I hope madagdagan pa po ang ating mga media. Ano? And watching live din po sa ating Facebook, DOH Bicol CHD page. Maraming salamat po. So, let me acknowledge the presence din po of one of our resource speakers, ang ating head ng Health Promotion Unit of DOH Bicol, si Dr. Monray Isaiah Mancilia. Hello po, Doc. Ayan po si Doc who will be discussing din po later on. Alright, so let's move on to our first topic of this day.
Ma'am Remy! Oh my, hey Ma'am Remy! Hello po. Ayan. So si Ma'am Remy is from Radyo Siram. Ayan si Ma'am Remy. Of course, save the best for last. All right. Ayan, si Ma'am Remy. All right, so let's start na po with our first topic, which is the Ligtas Christmas campaign to be discussed by our Senior Health Program Officer, Miss Julie Ann Legaspi Granadino. Ayan. Hello. Good morning. Isang healthy umaga po sa ating lahat. Siguro hindi ko na po isa-isahin yung aking mga kasama po dito sa unahan. My fellow resource speakers, and of course, yung ating mga media partners, the most vital ngayon po dito sa ating campaign. So we will be having the Ligtas Christmas 2025. So andito na naman po tayo para magbigay ng and ma-intensify yung advocacy po natin sa pagsa-celebrate ng ligtas na Pasko at ng bagong taon ngayon pong 2025 at paparating pong 2026. So, ang ating Ligtas Christmas po na kampanya, it is composed of 3 parts po. We have po yung ating healthy handaan, which will be discussed later po ng ating partner from the NNC. We also have po yung Be Healthy, no? So, na-mention po ni Dr. Gladys kanina, yung safe na pag-travel po ngayong Pasko and bagong taon. And yung pangatlo po, which is the Iwas Paputok. So, this campaign po, hindi lang po nag-iisa ang Department of Health. This is a collaboration of different agencies po para mas mapaigting po natin yung kampanya na po natin para po ma-celebrate ng ligtas and healthy po yung ating Christmas and New Year. Sige po, next slide. So, yun po, na-mention ko po yung ating 3 advocacy. Next slide. So this will be in partnership po ng ating mga different stakeholders and other, of course, yung ating mga media partners. So tulungan niyo po kami dito po sa ating Ligtas Christmas na kampanya for 2025 and upcoming 2026. Sige po, siguro unahin po muna natin yung Be Healthy. Next slide. Ayan po, yung Be Healthy po, alam po natin ngayong paparating na bagong ay Christmas and New Year, madami po ang bumabiyahe, uuwi po ng probinsya. And dito po sa Department of Health, we are advocating yung ligtas na pag-travel po ng ating mga biyahero. So paano ba natin ma-ensure na ligtas po tayong darating doon po sa ating patutunguhan? Sige po, next slide. Ayan, so na-mention po kanina ni Dr. Gladys po, yung blow bag set po, bago po tayo bumiyahe, ensure po natin yung different na mga aspects po para ma-ensure na safe po ang ating travel. So unang-una po, yung battery. This is also being advocated by our partner, the Land Transportation Office po, the blow bag set, check po yung battery, check po natin yung lights, umiilaw po ba. Next is po yung oil, meron po ba, may tubig po ba tayo nadala? Hindi lang po para sa atin, para din po sa ating mga sasakyan. Next po is yung brake, gumagana po ba ng maayos? Dapat po nakapag-preventive maintenance po tayo bago tayo babiyahe. Next po is yung meron po bang hangin yung ating mga gulong. Next po is yung gas. Siyempre, dapat kompleto po ang ating gas. Meron po din po tayong yung self po, hindi lang po dapat sasakyan yung ating ready. Dapat tayo din po sa sarili natin ay handa po tayo. Dapat po ay hindi nakainom, kahit po onte, hindi po pwede, no? Pangalawa, dapat po hindi or uminom ng mga gamot na nagpapaantok po, yung mga drowsy or mga induced na drowsiness po na mga medications po, iiwasan po natin. And syempre po, kung meron po tayong mga sakit, halimbawa po may hypertension, dapat po na-ensure natin na nasa kondisyon po tayo, na-check po muna natin ang ating vital signs bago po tayo bumiyahe para ensure po na hindi lang po ligtas yung biyahe, pati po tayo na nagda-drive and yung ating mga pasahero ay ligtas din po and healthy. Siyempre, yung engine and yung ating gulong. Sige po, next slide.
Ayan, syempre po, avoid po natin yung mga distractions. Bawal po, sundin lang po natin yung mga batas trapiko, no, sa madaling sabi. Sige po, next. Ayan, so ito po ay onti lamang sa mga paalala, no po, because our partners, the Land Transportation Office, is consistently advocating po yung ating BIHealthy po sa ating mga Pilipino. Sige po, next. Ayan, so puntahan na po natin yung ating next, which is the Iwas Papotok, which is the isa sa mga main advocacy po ng Department of Health ngayon pong paparating na Christmas and New Year. Sige po. So gusto po natin, no, Iwas Papotok para kumpleto, hindi lang po tayo, kundi ang ating mga daliri, kumpleto sana mag-celebrate. Buo po tayong magse-celebrate ng Christmas at New Year. And syempre po, ligtas po tayo and ating mga kapamilya. Sige po. So, allow me po to present, no? Siguro, familiar na po dito yung ating mga media partners, di ba? Lagi po tayo nagko-conduct ng firework-related injury surveillance kada taon, and ira-rundown ko lang po, ano po ba yung naging FWRI report po natin noong nakaraang 2024? Gaano po ba kadami yung mga naputukan last year? Sige po. Simulan po natin. This is 843 is the national data. Once again, it's the national data po. Ito po ay galing sa mga national sentinel sites na itinalaga po ng ating Department of Health, the different hospitals all over the Philippines to gather the FWRI. So dito po makikita natin 843 ang total na naputukan sa buong Pilipinas based po sa mga sentinel sites. Ngayon po tingnan natin, ilan po kaya yung ating sa Bicol region base po sa datos na ibinigay po sa atin ng mga ating sentinel sites. So dito po sa Bicol region, nakapagtalaga po tayo ng 61 firework-related injuries mula po December 21 until January 5, 2025. So kung makikita po natin, meron po tayong 10 sentinel sites. 10 sentinel sites po, we have 2 national sentinel sites. That is the Bicol Regional Hospital and Medical Center and the Bicol Medical Center. So sila lamang po ang nagre-report sa national ng kanilang mga FWRI. The rest po are itinalagang regional sentinel sites. So we have po 1 per province, and meron din po tayo na I think we have cities also, Naga City General Hospital. So majority of these are provincial and district hospitals. So kung makikita po natin, that is 61 cases FWRI. And ang may pinakamalaking part na for the provinces ay makikita po natin sa ating next slide. Ay dito muna po tayo, puntahan po muna natin, ilan po ba yung dinami nung ating cases compared po noong 2023. Noong 2023 po, may naitalaga po tayo na, ayan, so, hindi ko siya mabasa. 49. Ayan, 49 cases. So that is a 24% increase po, compared po noong 2023. So, makikita po natin, majority of these cases are nangyayari ng December 31 or pagsalubong ng bagong taon. So makikita natin, sa graph po natin, the peak of these cases happens ng December 31 until January 1. So punta po natin yung per province po. Gaano po ba kadami sa mga probinsya ang mga nai-report na mga FWRI? So Camarines Sur, with its coverage, has the highest number of FWRI po. So that accounts for 33% ng ating mga cases dito po sa ating FWRI. So this is followed by Albay, then followed by Camarines Norte, and then the 2 cities, the major cities, we have Legazpi City and Naga City. So kung makikita natin, mataas, nagkaroon ng increase for Albay and Camarines Sur, while bumaba naman po yung cases natin for Camarines Norte.
So we also have reported increase for Legazpi City compared po noong 2023. Okay? So we proceed with the anatomical site po. Sa parte po ng katawan ng tao, alin po kaya yung madalas na nai-involve po na nagkakaroon ng injury? So kung makikita po natin, as per data natin, kahit po historical, majority po ay doon sa kamay po. So majority ang involved po is yung ating mga kamay. So we have reported 30 cases. So these 30 cases po are involved sa kamay, followed by the eyes, face, and head, yung sa mukha po, and also followed by sa paa. Ayan, so 40% po ang accounted sa kamay. So next naman po sa type of injury, ilan po kaya yung ating may mga naputulan po ng kamay or ng body part? So sa ating pong datos, meron po tayong 5 cases na blast and burn injury with amputation. Ibig sabihin po, may pinutol na parte ng kanyang kamay or body part. Pero majority po ng ating cases, 47 of them, ay blast and burn injury with no amputation. So pwede pong nagkaroon ng sugat, nasunog ang part ng kanyang katawan, pero wala pong pinutol. Next po is the eye injury po. Meron po tayong 9 na cases of eye injury. So kung makikita po natin sa datos, mas dumami po yung case natin ng may naputulan compared po noong 2023 na meron lamang po tayong 3. So when 2024 na surveillance, meron po tayong 5. So for the case of involvement naman po, majority po ng ating mga kaso ay sila mo mismo ang nagpaputok or active. Sila po mismo ang nagsindi ng paputok. So that is 50 cases out of the 61 and 11 naman po are passive. So pag passive po, pwede pong nahagip or dumaan lang po siya, natamaan po siya nung paputok. So puntahan po natin yung type of fireworks. Sa type of fireworks, majority po ng ating cases were caused by illegal firecrackers. That 30% po dito is nang dahil po sa quitis. Top 1 po lagi natin ang quitis. Followed by 5-star. Then improvised cannon po o yung boga. So that accounts for 13 cases ng ating FWRI. Then also we have whistle bomb, lucis, plapla, mga illegal na fireworks po like plapla and whistle bomb. And we also have po yung 1 cases each ng different FWI na mga paputok. So let's proceed with the next graph. Sige po, next. So in terms naman po ng edad, ano po kayang edad ang majority ang nai-involve sa FWRI. So majority po ay mga kalalakihan and ang edad po ay 7 to 12 years old. So this accounts for 41% ng ating mga cases. So kung titingnan po natin sa graph, 20 years old below, malaki po yung portion nila dito po sa ating FWRI cases. So madami po ay mga menor de edad. So, tamang-tama, kumakain po tayo. So, this will just be the narrative of our FWRI cases, no? So, ayan, at least nagpasintabi. Ayan, so next slide. These are just some narrative po, no? So, kung makikita natin sa narrative ng cases, we have 10 years old, 11 years old. Ito po mga cases po ito, majority ng natatamaan sa mata ay mga boga. Kasi pag silip po nila, titingnan kung bakit di pumutok, tapos biglang puputok. So natatamaan yung kanilang mata. So we also have yung mga cases ng nasusunog o may mga burn with our next slide. Burn ng dahil din po sa boga and also yung sa lucis. Lalo na po kung biglang sumabog po yung lucis. Ayan.
So, sabi ko nga kanina, majority ay mga kabataan. So, we have 7 years old. Sa next slide po, makikita natin, youngest case po natin is 3 years old from Camarines Norte. Kung titingnan po natin yung narrative ng case, this is an active. Ibig sabihin, yung bata po ang nagpaputok. So, this is 3 years old. So, kaya ayan po, kung makikita natin, meron siyang burn sa paa. Pero hindi lang po mga bata, we are also getting reports, next slide, yung mga nasa 60 above, ganyan. So we have cases po na ganun, na napuputukan din po. And then, next slide po natin, yung mga cases po natin ng amputation. Ayan. So we have 5 cases, sabi ko nga po kanina, and majority of them, syempre ang napuputol po is kamay. Sige po. So next slide. Ayan. That one sa ating left part nyo is yung 10 years old po natin, yan, from Legazpi City. Nang dahil po sa boga. Hinawakan yung boga sa taas, biglang sumabog. So yung kamay niya, I think 1 digit na lang ang natira if I'm not mistaken. Sige po. Then we also have yung isa from Camarines Sur. I think this is illegal fireworks also, the Goodbye Philippines. Sige po. So paano ba natin po maiiwasan or paano ba natin may ensure na ligtas po tayo ngayong Pasko at bagong taon? So ensure po natin, na-mention ni Doktora kanina po, we participate, imbis na tayo po ang magpaputok, we participate sa community fireworks display. Unang-una, mas safe, mas economic, wala kang gagastusin po, and ligtas po tayo magsa-celebrate and kompleto po, Also, pwede po tayong gumamit ng mga alternative merrymaking na mga device or mga gamit, like example, torotot, yung mga drums po natin, light sticks, para po mag-celebrate ng ating bagong taon. So, hindi lamang po ligtas tayo, hindi na rin po tayo nagkukos ng pollution sa ating kapaligiran. Sige po. So, kami po sa Department of Health, as part ng Ligtas Christmas, we are continuously ensuring yung awareness for kamalayan ng ating mga Bicolano. So, we are conducting different activities po. So, next slide, Sir Reg. So, we are also ensuring na yung ating mga sentinel sites po ay preparado po para sa ating gagawing surveillance report para po ensure po natin na kompleto and tama po yung mga datos na darating po sa atin sa ating regional office. We are also conducting po katuwang po ang ating mga media partners para po sa ating advocacy. So we are asking help sa ating media partners to help us raise awareness para po ma-celebrate ng ligtas po ang ating bagong taon and Christmas. And also to ensure po na equip po yung ating mga DOH hospitals, we are conducting preparatory rounds sa ating mga sentinel sites para to ensure na well-equipped and prepared and handa po yung ating mga DOH access sites and also yung ating sentinel sites pag-receive po para po sa ating mga FWRI cases. So ini-ensure natin na kompleto ang mga gamit and meron pong designated na trauma and burn unit sa kanilang mga emergency room. And also, as part po ng ating daily bulletin, we are updating po sa ating website, sa ating Facebook page, yung ating daily bulletin ng ating FWRI cases. So, and also, of course, in partnership with ating media partners, raising awareness. And syempre po, ini-ensure natin sa ating mga provincial sites, ang ating provincial mga offices are also conducting their part in terms of advocacy and ensuring the implementation po ng ating Iwas Paputok and the Ligtas Christmas campaign.
Sige po. So they are also conducting their own surveillance based po doon sa datos na na ginagather po natin. So ayan po ano. So next slide. So bago po ako magtapos ano. So ngayon pong paparating na FWRI surveillance, ngayon pa lang po magpapasalamat na ako sa ating mga media partners and other partner stakeholders. Tulungan niyo po kami na ma-ensure po na ligtas tayo ngayong darating na Pasko and ngayong bagong taon. So hopefully lahat po tayo mag-celebrate na kumpleto, ligtas at healthy and maitawid po natin yung 2025 na kumpleto po tayo. And dahil po lagi po namin sinasabi sa ating dito po sa Department of Health, dahil po ang bawat buhay po ay mahalaga. So maraming salamat po. Thank you very much po, Ma'am Julie, our Regional Program Manager for the Violence and Injury Prevention Program. So let's head on to our next topic, which is the Oplan Paalala Iwas Paputok Program of the Philippine National Police. May we call on Major Archie L. Cristobal, the Public Information Section Chief of the Regional Community Affairs and Development Division. Thank you very much, Ma'am MC. To the DOH Regional Director, Rosa Maria B. Rimpilio, represented by Ma'am Gladys is Dimdim Iscote. Ma'am. To the other uniformed personnels, guests, media friends, ladies and gentlemen, good morning. Sa ngalan po ng aming Regional Director ng PNP, Police Brigadier General Erosito in Miranda, sa kay Police Colonel Edward D. Quijano, ang aming Regional Operations Division Chief, at ang aming spokesperson, Police Lieutenant Colonel Maria Luisa C. Calubakib. Ako po si Police Major Archie L. Cristobal, ang Chief Public Information Section. So, pasensya na po sa kanina kasi mataas yung expectation na si spokesperson o si Mamalo yung dadating. So, parang umorder lang sa Shopee. Iba yung request, iba yung dumating. Pero anyway, pagtsatsagaan po nating ipaliwanag o iparating sa community yung gustong ipaabot ng PNP at lalong-lalo na ang aming Regional Director, Police Brigadier General Erosito in Miranda, ang isang masagana at ligtas na Pasko ngayong 2025. So bago ko simulan yung aking PowerPoint, allow me to play the ABP. Operator, sir. Season approaches. The police safety in the region. Under the leadership of Police Brigadier General Erosito Narito Miranda, Regional Director, the Bureau 5 is intensifying its efforts to ensure that everyone can celebrate the holidays safely and responsibly. This Yuletide, Bureau 5 urges the public to exercise caution in 3 critical areas: firecracker use, road safety, and security during holiday gatherings. While the use of firecrackers has long been a cherished tradition, it carries serious risks, particularly to children, bystanders, and property. Bureau 5 strongly encourages the public to consider safer alternatives, such as light sticks, noise makers, or other non-explosive forms of celebration.
all are reminded to strictly comply with existing regulations regarding the sale and use of firecrackers, as unauthorized fireworks not only endanger lives, but also carry legal consequences. Road safety is another priority during the holidays, when traffic volumes increase and long-distance travel becomes more common. Bureau 5 emphasizes careful planning, strict adherence to speed limits, and minimizing distractions while driving. Motorists are encouraged to ensure their vehicles are in proper working condition by checking the blow baguettes, battery, lights, oil, water, brake, air, gas, engine, tire, and self. Drivers should also avoid traveling under the influence of alcohol or drugs. Take regular breaks on long trips to prevent fatigue and remain vigilant of pedestrians and other vehicles. Holiday celebrations often involve gatherings with family, friends, and neighbors. Moments of joy that can also present security risks. Bureau 5 reminds residents to keep an eye on personal belongings, lock doors, and secure homes when going out, and immediately report any suspicious individuals or activities to authorities. Coordination with local barangay officials or police units can further strengthen community safety, helping prevent theft and ensuring that celebrations remain peaceful and enjoyable for everyone. Beyond public reminders, Bureau 5 remains proactive in maintaining community safety throughout the holiday season. The police will continue regular patrols, checkpoints, and rapid response operations to uphold peace and order. For any emergencies, residents are encouraged to dial 911, knowing that Bureau 5 is fully committed to providing serbisyong mabilis, tapat at nararamdaman, truly embodying a bagong PNP para sa bagong Pilipinas. With these efforts, Bureau 5 aims to ensure a safe, joyful, and memorable Yuletide season for all. Maraming salamat at maligayang Kapaskuhan sa lahat. At ngayon po ay I will be representing the PNP's intervention on strengthening implementation of existing laws on the sale, manufacture, distribution, and use of firecrackers. Next, please. My sequence of my presentation as shown. Next. As to firework safety, iwas paputok, binanggit na rin kanina ng ating DOH na nag-discuss. Next. Masyado mabilis. Tandaan lang. Pabalik mo muna sana. Firework safety, iwas paputok. So, na-present na po kanina yung regarding sa numbers of victims of a fireworks-related injury last year. So, statistics, balik mo muna, ba't mabilis? Isa pa. Sige pa, isa pa, atras. Yan, dyan muna. So, statistics on firework-related incidents sa Bicol region kanina nga ay binanggit. So, the most common causes of injury were quitis or yung mini rocket, 5-star, and boga o yung improvised cannon. So, hindi ko na i-detalye at pinag-present na kanina yan. So, understanding, next please. Understanding the risk of fireworks, so dangers of illegal fireworks. The use of illegal firecrackers is a primary cause of severe injuries, amputation, and to the extreme cases, death. So banned items under Republic Act 7183 and Executive Order Number 28 include piccolo, goodbye earth, boga, lolo thunder, violators, faces, fines, and imprisonment. So even the DOH emphasizes
that even legal fireworks can cause injury, with quitis being a leading cause of injuries in some reports. So as yun, pinakita na rin kanina itong yung mga edad, male and female. So understanding the risk of fireworks, local ordinances and regulations. So pinapatupad natin ng PNP ang Republic Act 7183, ang regulation, sale, manufacture, distribution, and use of firecrackers. While Executive Order 28 limits the use of firecrackers to community fireworks displays to minimize accidents. Local government units in the Bicol region are encouraged to issue ordinances banning individual firecracker to reduce injuries. So ano ba yung mga uri o types ng firecrackers? So as shown, baby rocket, El Diablo, paper gaps, bawang, Judas belt, sinturon ni Judas, pulling of strings, small triangulo, skyrocket. Sa type of pyrotechnic devices, meron tayong butterfly, jumbo, regular and special, luces, fountain, mabuhay, Roman candle, whistle device, trompilyo. In addition, yung sparkles at all kinds of pyrotechnic devices o mga pailaw. So types of firecrackers and pyrotechnic devices naman, itong Watusi, Pop-up, Plapla, Piccolo, 5-star, Giant Bawang, Giant Whistle Bomb, at Atomic Bomb. Large size, Sinturon ni Judas, Super Lolo, Goodbye Bading, Lolo Thunder, Atomic Triangle, Mother Rockets, Goodbye Philippines, at Goodbye Dilima. Meron din tayo Goodbye Napoles, Coke in Can, Bin Laden, Kabasi, Buga, Quiton, Hello Colombia. Yung mga nakakatawa yung mga pangalan ng ano eh. As to the penalties naman, for any person who manufacture, sale, distribute, or uses firecrackers and pyrotechnic devices in violation of this provision, ay magmumulta ng 20,000 to 30,000, pagkakakulong ng 6 months to 1 year, confiscation by the government of inventory or stock, at kanselasyon ng kanilang license and business permit. Ito po yung mga batas na nagbabawal sa paggamit ng mga illegal fireworks and pyrotechnic devices. Sa iwas paputok safety tips naman, ito yung mga ginagawa ng PNP social media posting natin na laging ipinopost down to all municipal police station. So ito po yung ating mga tips. Babala, bawal ang boga, saka yung mga pinagbabawal na paputok ayon sa Republic Act 7183. Sa ligtas tips, iwas paputok naman, huwag bumili ng mga paputok, huwag hayaang maglaro ng paputok ang mga bata at palaging bantayan sila. So, it is a shared responsibility. Hindi lang dapat yung kapulisan at ibang national government agencies, kundi down to the families. So, yung parents, dapat sila maging responsible enough para gabayan yung kanilang mga anak.
Kung maputukan, hugasan agad ang kamay ng tubig at sabon at dalhin kagad sa ospital. Huwag pumulot ng mga di sumabog na paputok. Maging handa at tandaan ang mga emergency hotline para sa mabilis na aksyon. So, binanggit kanina doon sa ABP yung ating 911. So, ligtas tips para sa bagong taon. It is already disseminated to all municipal police station. Nasa Facebook, social media post ng PNP. So, additional, mga alternatibong paraan upang ipagdiriwang ng ligtas at matiwasay ang paparating na Pasko at Bagong Taon, pagdalo sa fireworks display, pagpapatugtog ng malalakas, paggamit ng turutot, pag-ingay gamit ang kaldero, pagbusina gamit ang busina ng sasakyan. So, example po ng mga SOC card natin na dinideploy. Other SOC-made cards, katulad po niyan, yung mga provincial police office at ang municipal police station. So, additional safety tips for Yuletide season. Secure your kids while in crowd this holiday season. So, keep your child close. Make sure your child knows how to reach you or seek help from authorities if needed. So, katulad ko, yung mga anak ko, tinuturuan ko ng mag-dial sa edad na 5. Tinuturuan ko sila mag-dial ng 911 para alam nila kung paano tumawag in case of emergency. So, have your child wear an ID tag or bracelet with their name and contact details. So, lalo pag nagmumuling. Ensure your child is easy to spot in the crowd. So, dapat may color coding din yung susot na damit para mas madali nating makita yung ating mga anak na humahalo sa crowd, lalo sa rush hour ng Christmas. Sa pag-alis naman ng bahay, ikandado ang lahat ng pinto at bintana, tiyaking walang naiwang nakasinding kandila, nakaplug na appliances, bukas na gas stove at gripo. Iligpit ang anumang mahalagang bagay sa labas ng bahay. Iwasang mag-iwan ng note sa labas ng bahay na nagsasabing walang tao o nasa biyahe kayo. Mainam kung may burglar alarm para ma-alerto ang security o kalapit na bahay kung may papasok sa inyong bahay. So additional safety tips as shown regarding sa mga decoration. So siguraduhin lehitimo at aprobado ng DTI ang dekorasyon at produkto na inyong bibilhin. So iwasang isaksak sa isang extension o electrical plug ang lahat ng dekorasyon o appliances. Again, sa pag-alis sa bahay, ikandado ang lahat ng pinto at bintana, tiyakin na walang nakasinding kandila. Binasa ko na kanina. Okay. So another safety tips. Sa road safety measures naman, paulit-ulit na binanggit kanina, yung blue baguettes. So, road safety during Christmas and New Year holidays requires extra vigilance due to increased traffic volume, impaired driving, and the rush of last-minute errands. So here are essential safety measures for drivers, passengers, and pedestrians. So ensuring safe travels increase police visibility on highways and safety checkpoints. So yun po yung ginagawa ng inyong kapulisan dito sa PRO5. So we implement sa full deployment and heightened alert status during the Yuletide seasons. Checkpoints are across major thoroughfares like the Maharlika Highway to prevent potential threats and ensure the safe movement of motorists and passengers. Police visibility is a key strategy for crime prevention, and checkpoints are supervised to ensure the follow operational procedures. Again, we conducted campaign against drunk driving and reckless speeding. So,
with the LTO in coordination with DOH and PNP, we intensify road safety educations. Campaigns that include information on the dangers of drunk driving, speeding, and distracted driving, strict implementation of traffic laws. So yan po yung ating SOCARD. So binanggit na po kanina yung Blue Baguettes. So sa security preparations, security preparation in anticipation of the holiday gatherings involves a comprehensive approach covering personal safety, home security, financial protection, and cyber awareness due to increased activities and distractions during the season. So yung PRO5, asahan niyo po na magdi-deploy tayo ng mga security personnel sa public areas, including places of convergence, churches, malls, markets, and transport terminals to ensure a peaceful atmosphere during holidays. The Police Regional Office 5 maintains a high alert level and strategically deploys personnel across all 6 provinces ready to respond to any emergencies. Coordination with the local authorities and community groups. Ang inyo pong Community Affairs and Development Program strengthens the relationship between law enforcement and local communities, fostering trust and sense of partnership. Emergency response protocol, emergency hotlines are promoted to the public for prompt reporting of incidents. So yun nga po pinakamabilis yung ating dial 911. So as shown, binanggit ko na po kanina. As to the deployment, ito po yung ating i-deploy. To ensure the public safety during the celebration of Christmas, PRO5 will deploy the total of 1,023 personnel. So from PHQ, Municipal Police Station, Mobile Forces, yan po yung total, 1,023. As to the Pro5 deployment naman, to ensure the public safety during the celebration of Christmas, will deploy additional 5,356. So kasama na rito yung mga advocacy support groups at ibang augmented units. So yung mga areas katulad ng simbahan, major thoroughfares, transportation hubs or terminals, commercial areas, other places of convergence, community firework displays, firecracker zone areas. Ayaw. Wala na. Next. Wala na? Ayaw naghang? Pinakadulo. Yeah. Okay, so for the deployment of personnel, yun na po kanina. A total of 5,356 po lahat. So, that's the end of my presentation. Maraming salamat sa pakikinig at magandang umaga po sa lahat. Maraming salamat po kay Police Major Archie L. Cristobal, ang Public Information Section Chief of the Regional Community Affairs and Development Division, Police Regional Office 5 of the PNP. So our next topic din po, related po sa atin na Oplan Paalala, Iwas Sunog, Iwas Paputok program of the BFP to be presented by the Fire Superintendent, Ms. Sarena Socorro Estolarba, the Chief of the Fire Safety Enforcement Division. Thank you, Ma'am. So to the staff of the DOH, good morning. To other line agencies, and to all the medias present here, to our brother in uniform,
Good morning, everyone. So I am Fire Superintendent Serena Socorro Estolarba. I am the Division Chief of the Fire Enforcement Division of the Bureau of Fire Protection Region 5. So allow me to discuss the Oplan Paalala Iwas Paputok of the Bureau of Fire Protection Region 5. Next, please. Ako na lang ba? Okay. So let me start with the rationale. So the colorful celebration in the Yuletide season, inspired by the Filipino customs and traditions, Christmas holidays are celebrated with festive and joyous revelry, the use of pyrotechnic products, Christmas lights, and electrically operated decoration are among the vibrant practices that exemplify happiness during this occasion. In the past year, the fire incident involving these materials had been recorded, resulting to multiple property damages, injuries, and even fatalities. The public negligence and unaware toward fire safety practices contribute to this incident. And here's the objectives, is to ensure the public safety through the enforcement of the fire-related laws, rules and regulation, and ensure adherence to standard the fire preventive measures. They are the following. Number one is to promote the public safety against fire and emergencies, enforce the provision of the fire code through intensified fire safety inspection, then coordination to all concerned agencies, local government, and other agencies. And the concept of the operation is the responsibility of the Bureau of Fire Protection to undertake management of emergencies to protect the lives and properties of the general population. This is based upon the concept that emergencies will generally be parallel to the regular function of the field operating unit of the Bureau of Fire Protection Region 5. Then the execution, the Bureau of Fire Protection Region 5 shall observe the 3 phases of the implementation of the operationalization of this plan. So we have here the preparatory, as is stated, and the timeline is every 4th day of November until the 30th of November of the current year. While the implementation is the intensified fire protection activities every 01 to 22 December of every year. And then the reporting, it's every 01 December of every year until 08 January of the following year. That is 2026. And the D-Day, every 23rd day of December until 01 January of the following year. And the last one is the post-implementation, and wherein the activities are the post-event analysis. The timeline is every 7th day of January of the following year. The Bureau of Fire Protection preparatory phase, which is the holiday fire safety activities that we are ongoing right now, the implementation of the fire safety planning, the fire safety validation, ocular inspections of the public places, such as the bus terminals, the ports, and other places of assembly during the season. So this is what we are doing right now. Identification of deployment areas and resources to be utilized, and identification of designated area for the fireworks. So as you can see here in Legazpi, we only designate one place, and before they will have a display, we will do a thorough inspection to that place. And the Bureau of Fire Protection preparatory phase again is the procurement of the IEC materials, which is distributed to our constituents, and creation of Regional Audit Monitor Task Force and the D-Day monitoring team. And then for the implementation phase,
This includes the activation of the Bureau of Fire Protection Regional and Provincial Emergency Operations Center for real-time monitoring and posting of activities. The rising of the alert status. Right now, we are on red alert. I'm sorry, that will be on 15. So we will be declaring the red alert. Deployment of personnel and apparatus, which is ongoing today. Intensified fire prevention activities, which is the OLP activities or the Oplan Ligtas ng Pamayanan. And the media campaign, so we have invited all the media last Friday in the SM Mall for our launching of the Oplan Ligtas sa Pamayanan. And the distribution of the IEZ materials, and then the conduct of public address and visibility. So our fire truck, we have 257 fire truck in the Region 5, and they are doing all the visibility, that is the fire safety campaign to all the barangays. And also, in the implementation phase, strengthen the fire safety inspection to the pyrotechnics areas, facilities, manufacturer, dealer, retailer, manufacturing zone, display centers, stalls, and exhibition zone. So, mahigpit po namin pong minomonitor at we see to it na meron silang mga permit to sell the things that they will be selling. Electrical decoration, manufacturing, distribution facilities, and establishment. So we have conducted inspection to all the department store for the Christmas lights and other things that is usually we bring it at home for our decoration. And then the public assembly places, we are conducting inspection. At the same time, the transportation facilities. The site inspection to all the operating units by the ARM task force, and of course, submission of situational report to the higher office. So for the post-implementation phase, this includes the accounting of personnel and equipment in every station. We do monitoring the availability or the attendance of our personnel, the mobilization of resources, conduct of post-operational analysis, post-incident stress debriefing if there is, recognition of personnel with exemplary performance. So we will be awarding a certificate of commendation to all our personnel to uplift their personality for the things that they have done kung meron mang mga responde, lalo na po sa sunog. And preparation of the submission of the after activity report. And then the fire safety requirements for fireworks are the following. As per the RA 9514. The Fire Safety Inspection Certificate or the FSIC under the Division 6 Fireworks Section 10.4.2.6.2 in the prerequisite for the granting of permit issued by the PNP in accordance with the RA 7183. No person shall manufacture, store, handle, or use any fireworks and pyrotechnics materials of any kind of forms without securing the fire safety inspection certificate from the Chief City Fire Marshal or the Municipal Fire Marshal having jurisdiction, which is the prerequisite for the granting of permit issued by the PNP in accordance with the RA 7183, an act regulating the sales, manufactured, distribution, and use of firecrackers and other pyrotechnics devices as amended. And also, this is include the storage shall be in accordance with RA 7183. The display center under section 10.4.6.5, the display center for selling firecrackers and pyrotechnics shall be separated from each other
by the firewall with a fire resistance rating not less than 2 hours. So yan po ang requirements. And then the manufacturing facility shall be in accordance with the section 10.4.6.3 of the IRR of the RA 9514. The facility contains not more than 23 kilos of pyrotechnic composition, of which not more than 0.23 kilos of explosive composition. Shall be single-story building and shall not have basement. The wall joints, the opening wire, plumbing, and other utilities shall be sealed to prevent the entry of the dust. Then the stoves, exposed, the flames, and portable electric heater shall be prohibited in many buildings where firework is its component or flammable liquids or can be present. Then, means of egress shall have at least 2 remotely located from every point. So dapat dalawa po ang lagusan na pintuan. And then the other one is shall be in accordance again with the section 10.4. Ano ba? Under section 10.4.6.5 of the IRR of RA 9514, an FSEC shall be obtained, shall not be used as residential occupancy, and shall not be located in residential areas. So mahigpit pong pinagbabawal natin na mag-store tayo ng mga firecrackers sa ating mga tahanan. 30.5 meters or more distance from public ways, buildings and facilities with portable fire extinguisher. So that is the firefighting equipment sa kailangan po natin na i-comply. Building walls shall have a fire resistance rating not less than 2 hours. And then AFSS for the area greater than 1.115 square meters. To add more, the maximum of 1 story does not contain basement again. AFSS for the new building greater than 278.7 square meters and existing building greater than 694 square meters. Portable fire extinguisher shall be provided again with no smoking signages. So we strictly follow these rules. And to add more, with the firewall having fire resistance rating not less than 2 hours, all malls and other establishments shall not be utilized as display center or selling the firecrackers and pyrotechnic unless done through media presentation or other means without necessary display of the said firecrackers therein. The fire extinguisher is also needed. Smoking with 15 meters from the display area shall be prohibited. Testing of firecrackers and pyrotechnics shall be prohibited. And then the stove, exposed flames, and portable electric heaters shall be prohibited, and payable amount of 1,049 pesos. So that is the fire fees. And then the last one is the permit to possess the display fireworks shall be first secured from the PNP. Clearance from the city or municipal fire marshal. All fireworks shall project upward. A responsible person of at least 21 years old with adequate knowledge of handling the firework shall be assigned and supervise the firework display. So wala po tayong inaalaw na mga bata. Provide on hand a sufficient type of first aid fire protection equipment at the site during the firework exhibition. Notify the nearest fire station. Notify the nearest fire station of such exhibition. The safe disposal shall be in accordance again with the section 10.4.6.15
of the IRR of the RA 9514. Any fireworks that remain unfired after its display is concluded shall be disposed properly. So we have here also our posters that we distributed during the Oplan Ligtasang Pamayanan. Some of the mga do's and don'ts, paalala na pwede nating tandaan. So ito po ay nakalaganap or nakalagay sa mga visible places inside the malls or other conspicuous places around the city or even in the barangays. So also we have here yung mga sa bagong taon, ano ba dapat nating iwasan, ano natin ang dapat gawin para maiwasan natin na hindi tayo magkaroon ng insidente. Tulad po ng pagkaputol ng mga kamay at other emergency or masunog ang ating ari-arian. So that will be my discussion and I have here to share with you our video for the Oplan Ligtas sa Pamayanan. Please play. Thank you. Kapaskuhan, nagliliwanag ang bawat tahanan at umaalingaw-ngaw ang mga awitin ng Pasko sa bawat komunidad. Ngunit sa panahon ng kasiyahan, may kaakibat na panganib, mga insidente ng sunog na dulot ng paputok, pyrotechnics at mga substandard na dekorasyong elektrikal. Upang maiwasan ang ganitong mga trahedya, pinagtitibay ng Bureau of Fire Protection ang taunang kampanya Oplan Paalala, Iwas Paputok. Itinatag sa ilalim ng Memorandum Circular No. 2017-012 ang Oplan Paalala, Iwas Paputok, isang pambansang inisyatibo na naglalayong mapanatili ang kaligtasan ng publiko tuwing Kapaskuhan. Ang programa ay nakatuon sa pagpapababa ng insidente ng sunog, pagpapalakas ng kamalayan sa ligtas na pagdiriwang at pagprotekta sa buhay at ari-arian ng bawat Pilipino. Bahagi ng ating kultura ang makukulay na ilaw, mga dekorasyon at pagpapaputok. Ngunit taon-taon, maraming sunog ang sa sirang Christmas lights, overloaded outlets at maling paggamit ng pyrotechnics. Isang maliit na pagkukulang ay maaari nang maging sanhi ng matuna ang mga taon. Ilang malalaking insidente na ang naitala. Mga sunog at pagsabog sa Bakawe firecracker stalls na dulot ng malaking imbakan. Mga sunog sa Tondo at Quezon City tuwing bagong taon dahil sa stray rockets at substandard Christmas lights. Mga pagsabog sa fireworks factory sa Cavite at sunog na dulot ng dekorasyong elektrikal sa mga tahanan at establishmento. Sa Bicol Region, mula Disyembre 2024 hanggang Enero 2025, mayroong 44 sa mga kabahayan at mga establishmento na umabot sa higit 5 milyon ang pinsala. Upang mapanatili ang kaligtasan ng publiko, isinasagawa ng Bureau of Fire Protection ang mga sumusunod. Information and education campaign sa mga barangay, paaralan, pamilihan at komunidad. Masusing inspeksyon sa mga tindahan at imbakan ng paputok. Agarang pag-aaksyon sa mga iligal o delikadong produkto. Paalala sa ligtas na paggamit ng elektrisidad at pag-iwas sa substandard Christmas lights at extension cords. Strategic deployment ng mga fire truck at emergency responders sa high-risk areas lalo na tuwing New Year's Eve. Mahigpit na koordinasyon sa LGUs, PNP, DOH, DTI at iba pang ahensya para sa iisang direksyon ng pagtugon at pagmomonitor. Ang Oplan Paalala Iwas Paputok ay isang pangako ng Bureau of Fire Protection na protektahan ang bawat tahanan at bawat pamilya. Ngunit, ang kaligtasan ay hindi lamang tungkulin ng Bureau of Fire Protection. Ito ay responsibilidad nating lahat. Piliin natin ang ligtas na dekorasyon. Iwasan ang paggamit ng delikadong paputok.
maging mapagmatsyag sa ating kapaligiran. Sama-sama nating siguruhin na ang ating pagdiriwang ay magiging ligtas, masaya at mapayapa. Patungo sa mga minamahal, ang mga hakbang, natutupad ang mga pangarap na may pagmamahal. At ang mahalaga sa lahat ay ang kanilang kalusugan. Para sa pamilya, lahat kayang kamtin. Sa bawat kilos at galaw, mangingibabaw ang pag-ibig. Yan ang tunay na hatid, diwa ng Paskong darating. Sapagkat ikaw ay mahalaga, ikaw ay may halaga talaga. Safety Enforcement Division of the Bureau of Fire Protection Regional Office 5. Before we head on po to our last two topics, let me acknowledge the presence po of our dear partners po ulit from the Regional Office of the PNP po. Galing po sa ating Firearms and Explosive section of the Regional Civil Security Unit, Office 5. Our Assistant Chief Police Lieutenant Danny Balyon. Hello po sir, maraming salamat po sa pag-attend din po. And kasama po ni Sir Danny, kasama po ni Sir Danny si Police Executive Master Sergeant Sir Amador Morcoso Jr. Sir, thank you din po. And kasama din po ang ating Police Staff Sergeant, Mr. June Ian De La Torre. Thank you po sa pag-attend din po. Ayan, so let's move on po sa ating next topic po. Tungkol naman ito sa ating healthy handaan, yung ating nutrition po during the holidays, to be presented by our Nutrition Officer 2 of the National Nutrition Council Regional Office 5, Ms. Kea Catherine M. Ueste. Hello po, isang malusog at magandang umaga po sa ating lahat, sa ating mga media partners from DOH, Bicol CHT, Bureau of Fire Protection, and also from PNP Regional Office 5, pati na rin po sa mga nanonood po sa atin online, isang malusog at magandang umaga po sa ating lahat. On behalf of our Nutrition Program Coordinator, Ms. Emerenciana L. Francia, ako po si Casey Iuste, Nutrition Officer 2 ng National Nutrition Council. Mandato po ng National Nutrition Council ang gumawa ng mga polisiya at stratehiya sa pagpapabawas ng malnutrition sa bansa gamit ang Philippine Plan of Action for Nutrition or PPAN 2023 to 2028. Katuwang po namin ang mga lokal na pamahalaan, iba't ibang ahensya, organisasyon at institusyon sa rehiyon. Sa nalalapit na selebrasyon ng Pasko at Bagong Taon, ang aming ahensya ay muli nagpapaalala sa publiko na gawing healthy ang ating handaan. Alam naman po natin kapag Pasko at Bagong Taon ay sumisimbolo po ito ng tradisyon at kultura ng pagka-Pilipino, ng pagka-Kristiyano. Kaya hindi naman po maiiwasan na pistahan po talaga ang ating handaan. Ang mensahe naman po na gusto naming iparating ay hindi po bawasan yung selebrasyon, kundi kontrolin o maging mindful po tayo sa ating kinakain. Dahil tumataas po ang kaso ng non-communicable diseases, mga sakit sa puso, stroke, pati po yung pagtaas ng timbang po ng ating mga Pilipino during holidays tulad ng Pasko at Bagong Taon. Kaya kailangan po natin maghanda lamang na sapat para sa pamilya. Pinakauna po natin sa healthy handaan ay maghanda ng sapat para sa pamilya. Hindi kulang at hindi rin sobra. Mas mainam po kung lutong bahay. Maiwasan po nito ang labis na pagkain, food waste, pati na rin po yung paulit-ulit ng pag-init ng ating mga ulam, mga potahe sa handaan.
Pangalawa po, meron po tayong polisiya sa masustansyang pagkain na sinusulong ng National Nutrition Council Bicol, pati na rin po ng DOST FNRI at ibang ahensyang pangnutrisyon. Ito po ay ang tinatawag na MOVABA. Ito po ay acronym sa moderation, variety at balance, pati na rin po ang pinggang Pinoy ng DOST FNRI. Sinasabi lamang po dito sa moderation ay iwasan po natin yung mga ma-foods, maalat, matatamis at matatabang mga pagkain. Sa maalat, kasali po dito yung mga processed foods, mga delata, mga fast foods. Kasali na din po dito yung ating mga ketchup, mga mangtumas, mga gravy. Sa mga matatamis, kasali po dito yung ating mga dessert, mga donut, ice cream, pati na rin po yung soft drinks. Sa mga matataba naman po, dito po kasali yung mga mamantika nating pagkain, mga fried foods, mga karne na puro taba. Pwede na po natin iwasan yung mga visible fats, alisin na po natin ito sa ating hapagkainan, sa ating handaan. Kasali din po sa moderation ang pag-inom po ng alak. Drink moderately, drink responsibly. Siguro po mga 1 o 2 bote ng alak para sa Pasko, 1 o 2 bote naman po para sa bagong taon. Sa variety naman po, sinasabi dito na maghanda po tayo ng iba't ibang pagkain, iba't ibang masustansyang pagkain. Dahil wala naman pong isang putahe lang, wala naman pong isang pagkain lang na dala niya lahat ng sustansya o nutrients. Sa naman po sa balance natin, sinasabi dito yung tamang proportion sa ating hapagkainan. Mas madami po sana yung ating gulay at prutas dahil ito po yung mga food groups na tinatawag nating nutrient dense. Ibig sabihin po marami po silang vitamins, marami silang vitamins, minerals, pati na rin po yung fiber. Yung fiber po yung nakakapabawas ng constipation, ng bloating, tapos yun din po yung nakakapabili sa atin para mabusog po tayo. Sila po yung mga nutrient dense. Kaya ito po yung rekomendasyon na mas marami po sila sa ating hapagkainan. Sa ating mga pinggan naman po, meron po tayong tinatawag na pinggang Pinoy na dinevelop po ng DOST Food and Nutrition Research Institute or FNRI. Pinapakita lamang po dito na kalahati po ng ating pinggan ay ilaan po natin sa gulay at prutas. Ito po yung mga glow foods natin o yung mga pagkaing nagpapataas ng immune system natin. Mga pagkaing pampaganda, pampalinis ng ating mga balat. Ang sangkapat naman po ng ating pinggan ay ilalaan po natin para sa mga grow foods, yung mga pagkaing pampalakas for growth, repair, and development, yung ating mga protina, mga karne. Yung natitirang sangkapat naman po ay para sa ating staple food, yung ating grow food, mga pagkaing pampalakas, pampabigay ng enerhiya, yung ating kanin, pasta, kamote, at iba pa. Makikita din po natin sa ating pinggang Pinoy yung tubig. Huwag po natin kalilimutan na uminom po tayo ng maraming tubig. Mas mabuti po kung infused water. Infused water po yung tubig na nilagyan natin ng gulay, prutas, herbs o spices. Also sa tubig din po, huwag po natin kalilimutan yung mga gamot po natin sa medication. Inumin din po natin yan. At sa ating healthy plate, sa ating healthy eating, mas mabuti din po na bago yung mismong handaan natin, ay kumain po tayo ng light balanced meal para hindi po tayo nagugutom, hindi po tayo nalilipasan ng gutom. Kasi ang pwedeng mangyari niyan ay sa handaan, sobra po tayo kumain. Marami po yung ating kinain dahil hindi po tayo kumain the day before. Ikatlo naman po ay i-practice po natin ang food safety. Kailangan po manatiling ligtas yung ating pagkain. Mas mainam po na lutong bahay po ito. Maghugas po tayo ng kamay bago at pagkatapos magluto, maghanda at kumain. Sinasabi din po dito na kung hihigit sa 2 oras po yung ating sunod ng pagkain na mga inihanda natin, ay mainam po ilagay natin ito sa refrigerator. Meron po kasi tayong tinatawag na temperature danger zone, kung saan sa zone na ito, mas dumadami po yung bacteria at ito po yung ating gustong iwasan. Pang-apat po ay alalahanin po natin ang diwa ng Pasko at ng Bagong Taon. Magsalo-salo po tayong pamilya sa handaan. Ito po ay nakakagana, nakakasigla sa environment po. Kaya mas nahihikayat po tayo na kumain ng mga masustansyang pagkain, mas nahihikayat tayo na kumain ng dahan-dahan lang, at mas nahihikayat tayo na namnamin talaga po yung ating mga pagkain. Nire-recommenda din po natin na hindi lang po sa pagkain tayo nagsasalo-salo sa pamilya, kundi pati na rin po sa pag-ehersisyo.
Pwede po na pagkatapos tayong kumain ay lahat po ng miyembro ng pamilya ay maglilinis ng bahay, magliligpit ng mga pinagkainan, o kaya naman po pwede tayo magkaroon ng palaro kalakip na mga selebrasyon sa Pasko at sa Bagong Taon. Pananatilihin po natin ang active lifestyle kahit na may handaan. Kaakibat din po dito ang hindi po tayo matutulog agad pagkatapos natin kumain. At syempre, wag po natin kalilimutan ang mga babies. Ipagpatuloy po natin ang pagpapasuso, exclusive breastfeeding po sa ating 0 to 6 months old na mga bata. Pagtugtong ng 6 months, patuloy pa rin po yung pagpapasuso natin, pero meron na po tayong karagdagang pagkain. Ito po yung tinatawag na complementary feeding. Patuloy pa rin po yung pagpapasuso, pero binibigyan na po natin sila ng mga mashed foods, yung mga durog po na pagkain. Ulit po, applicable pa rin po dito yung iiwasan po natin yung mga ma-foods, yung mga maalat, matatamis at matatabang pagkain. Mas mag-focus po tayo sa pagbigay ng mga dinurog na prutas, mga gulay at mga karne. Tapos iwasan din po natin dito yung mga choking hazards, katulad ng mga mani, mga nuts, grapes, mga hilaw na gulay, tapos honey. Hindi din po natin sila bibigyan. Muli po sa Pasko at Bagong Taon, maghanda lamang po tayo ng sapat para sa pamilya. Tandaan ang Movaba, moderation, variety at balance, pati na rin po ang Pinggang Pinoy ng DOST-FNRI. Panatilihing ligtas po ang pagkain, magsalo-salo po tayo sa handaan at huwag po nating kalimutan na ipagpatuloy po ang pagpapasuso. Kami po sa National Nutrition Council Region 5, nagpapaalala na gawin po nating healthy ang ating handaan para sa nutrisyong inaalagaan ninyo, ng aming ahensya at ng buong bansa. Binabati po namin kayo ng isang malusog, ligtas at maligayang Pasko at manigong Bagong Taon. Maraming salamat po. Thank you so much po kay Ms. Kea Catherine Ueste, ang ating Nutrition Officer 2 of the National Nutrition Council Regional Office 5. So for our last but not the least na magpe-present po ng ating Healthy Holidays Holiday Heart Syndrome, makakasama po natin ang Head ng Health Promotion Unit, DOH Bicol CHD, na si Dr. Monray Isaiah C. Mancilia. Doc. Good morning, Doc. Pagbati po ng isang maligayang Pasko at manigong Bagong Taon. Merry Christmas! Ayan. Ngayon ko na lang po ulit kayo nakita. Dito na lang po ako sa side na to mag-discuss. Ano po? So ngayon po, again, yung ating pong pagdiriwang ng Christmas at ang Bagong Taon. We sa Department of Health po, ang gusto po natin ay paalalahanan din po ang ating mga kababayan para mapanatili po natin ang ating pong kalusugan at mailayo po tayo sa anumang mga kapahamakan at sakit na maari po nating makuha ngayong holiday season, no? So, kapag holiday, hindi po nawawala ang ating celebration at kadalasan kapag nagkakaroon po tayo ng celebration, hindi rin mawawala yung kainan, kaya kanina may paalala na ng yung healthy handaan. And of course, kapag tayo naman po ay may kasiyahan, madalas kasabay po sa mga Pilipino nagsiselebrate ay may iniinom po tayong alak. Tama ba? Yes. So ngayon po, nararapat na maintindihan din po natin kung ano yung mga kapahamakan na maari po nating makuha or sakit na maaring makuha kapag nasobrahan po tayo sa pag-inom ng ating pong alak. At yun po ay ang ating holiday heart syndrome. First time po itong narinig? Or narinig nyo na po ito? Kanina lang. Okay. So ang ating pong holiday heart syndrome ay isang kondisyon ng ating puso. No? So, hindi lang February ang pinag-uusapan ng ating puso, kahit pala Pasko, kailangan pag-usapan din natin ng ating puso dahil during holidays, kaya sa tinawag na holiday heart syndrome, ay dahil tumataas ang mga kaso nito tuwing holiday season. So, ano ang nararamdaman pong sintomas? Yung puso po, nagkakaroon ng irregular na ritmo.
No? So ang normal na rhythm po ng ating puso, naririnig po natin yan, lub-dub, lub-dub, lub-dub. Pero kapag po meron tayong holiday heart syndrome, nagiging irregular po yan. Hindi regular ang ritmo. Paano natin yan nakukuha? Sa pag-inom ng excessive amounts of alcohol. So yun yung tinatawag po natin na binge drinking. So sa mga kababaihan, ito pong binge drinking ay pag-inom ng 4 na standard volume ng ating pong alcohol. Sa kalalakihan naman po, 5. No? Sa loob ng 2 oras. So kapag nakainom po tayo ng anything in excess dito, maaring nating maramdaman yung ating holiday heart syndrome. So, ang tanong sa akin lagi dito, gaano ba yan kadami, Doc? Sabi niya kasi minsan, may daya daw. Isang baso pinupuno hanggang dun sa pinakadulo. So isang baso daw yon. So usually po, we peg it dito. So kung iinom po tayo ng beer, kapag nagka-5 na po ang mga kalalakihan na bote, that's already binge drinking. Excessive amounts na po yan. Kapag po hard, yung iinimuin po natin, katulad po ng gin, rum, vodka, or whiskey, yung ano lang po, anong tawag po dyan? Shot glass. So yung shot glass, kapag nakalima na po kayo noon, excessive amounts na po yon sa mga kalalakihan. Again, sa kababaihan, 4 na ganyan. Sa kalalakihan, 5 na ganito. Sa loob ng 2 oras. So that's binge drinking. Ano po? Sino ba, nagbi-binge drink ba ang mga Pilipino? Ayon sa pag-aaral, yes. Sabi ng nandito, yes daw. So, paano po natin masasabi ayon sa mga pag-aaral? Marami tayong makikitang pag-aaral, may FNRI, meron ding mga ganitong study. 51% ng mga Pilipino ay nagbi-binge drinking daw po. Sino yung mas prone sa binge drinking? Kalalakihan, more than kababaihan. Pero both po, babae at lalaki, ay nagbi-binge drinking. Dito po natin makikita, kalalakihan, nasa 7 sa bawat 10 Pilipino ay nakaka-experience ng binge drinking. Sa kababaihan, 2 o 3 sa bawat 10 Pilipino ang nagbi-binge drinking. Ang average natin, 51%. So, bale 5 sa bawat 10 Pilipino ang nagkakaroon po ng binge drinking. So again, ang ating pong holiday heart syndrome ay irregular. Kakainom nyo pa lang po nung more than yung nag-binge drinking kayo, may mararamdaman ng sintomas. Ano yung unang mararamdaman na sintomas? Palpitation. Ito po yung mabilis at irregular na ritmo ng ating pong puso. So, new onset irregularities ng heart rhythm at maari po itong associated with alcohol consumption, particularly yung pag-inom ng mas madaming alcohol sa kaya ng ating katawan. Maari po itong mangyari sa mga taong meron ng sakit, pero maari rin po itong mangyari sa mga taong wala pa pong nararamdaman na kahit anumang sakit. So, ang ating pong holiday heart syndrome ay maari pong mag-present as chest pain, pananakit po sa ating dibdib, shortness of breath, yung hinahapo, or maari rin pong magkaroon ng pagkahilo at mawalan ng malay. Ano po? So, ang diagnosis po natin ito, kailangan kapag may nakaramdam na ganyang sintomas, madala agad sa ating ospital para po ma-diagnose, makita kung talagang irregular ang ritmo ng ating puso. So, kadalasan daw po, ang cause nito ay yung tinatawag nating atrial fibrillation or yung ating supraventricular SVT or supraventricular tachycardia. So kung ito po ang normal heart rhythm natin, titibok yung puso, titibok, titibok, normal po at regular ang interval niyan. Pero po yung mga taong merong holiday heart syndrome, kung mapapansin nyo po, mas mabilis yung ating pong pagtibok ng puso. No? So mabilis, ito po yung supraventricular tachycardia, kung saan po ang normal natin ay 60 to 100 heart rate or heartbeats per minute.
may mararamdaman pong more than 150 to 220 na tibok ng puso kada minuto kapag meron pong holiday heart syndrome or yung SVT. So para pong tumatakbo na yung ating pong puso kapag ganito na yung nararamdaman. Yung ating atrial fibrillation, isa po ulit na maaring maranasan ng taong may holiday heart syndrome. Kung ang normal po na tao, regular ang ritmo, ganito po ang itsura. Kapag atrial fibrillation po, hindi siya sa tamang sukat yung tibok. So maari siyang tumibok irregular. So pag hinawakan po natin yung puso natin dyan, hindi po sakto hindi sakto sa tono or sakto sa ritmo yung ating pong tibok ng puso. Ano po? Parehong delikado po yung sakit na iyon. So again, it is caused by alcohol intoxication, kung saan nasusobrahan po tayo ng pag-inom ng ating pong alak. At kapag nangyari po kasi yung mga na-mention kong karamdaman kanina, maaari po itong humantong sa kamatayan. Ano po? So again, ang symptoms, mabilis na tibok ng puso, palpitations, ang kadalasang ginagamit ng ating pong mga lay, chest pain or pananakit sa dibdib, pagkahilo, panghihina, no? Meron pong lightheadedness, shortness of breath, and of course, yung ating pong weakness. So ang cornerstone po natin para ma-prevent ito, syempre kung ang cause ay ang pag-inom ng alak, ang best way to prevent this ay wag nang iinom ng alak. So nakadugtong na rin po ito doon sa ating pong message kanina para makaiwas sa mga accidents, road accidents, ay wag nang iinom, lalo na kung magmaneho, lalo na pag i-attend ng ating mga events. No? Bukod sa holiday heart syndrome or sa pag-inom ng alak, maaari rin pong mag-cause ang ating pong stress. Dahil kapag nasi-stress po tayo, maaari siyang mag-lead sa ating pong heart failure. Other factors na maaring mag-contribute po sa holiday heart syndrome ay yung overeating. Na-mention na rin po natin kanina yung healthy handaan. Kadalasan po kasi daw sa Pinoy, ang dami-daming variety ng pagkain, lahat tikim. So nahihirapan i-maintain or gawin yung ating pinggang Pinoy. And it can contribute, no, sa pagka-cause din po ng heart syndrome. Usually kapag Pasko, decreased ang exercise. So also can contribute sa holiday heart syndrome. And of course, kapag Pasko daw po, ito yung panahon kung saan yung mga tao dinidelay yung pagpapakonsulta. No? So instead na may nararamdaman, magpapa-check up, ang ginagawa, nararamdaman, later na ako magpapa-check up. Kasi nga may pinagkakabisihan pa this holiday season, kaya nagko-contribute din daw po yan sa holiday heart syndrome. At isa pa sa cause or risk factor is yung excessive din po na caffeine or yung pag-inom ng ating mga kape. Ano po? So kung pag-uusapan po natin ang dami ng datos, no? So currently wala tayong bilang ng mga taong nagkakaroon ng diagnosis na holiday heart syndrome. Now, pero ito ay nakalink doon sa mga sakit na komplikasyon ng holiday heart syndrome. Kasama na po dyan ang ischemic heart disease or yung nagkaroon ng bara sa puso. At yung cardiovascular disease, ito po yung maaring may mga pumutok or bumarang ugat sa ating pong utak. At una at third rank po itong mga ito. So again, ang prevention po natin, ang message po natin sa Department of Health is no alcohol intake. Ano? So kung alam natin na ang cause ay ang pag-inom, though alam natin na excessive amount ang nagko-cause, pero sino ba naman ang nagsimula na hindi mo dinamihan hanggang sa dulo yung pag-inom? Kaya better kung makakaiwas na lang sa inuman. Ang message natin dyan, marami namang pamamaraan para enjoyin natin at i-celebrate yung season. At para ma-reduce natin yung risk ng ating pong mga sakit, of course, ang message ni DOH is no alcohol intake. And of course, kailangan i-avoid po natin yung overeating na mention kanina, healthy handaan, eat the right food, di ba? So dapat gusto natin sa tamang amount din po yon. Reduced coffee intake, and of course, we remind everyone din na mag-engage po tayo sa
exercise kahit nandito po tayo sa holiday season para nang sa gayon ay mabalance out po natin yung celebration and of course yung pagiging healthy pa rin po natin. Okay, so again, enjoy the holiday feast and still be healthy. Yun po yung gusto po natin, ma-enjoy natin ang ating pong mga festivities, pero sana mapanatili rin po natin na healthy tayo. So kasabay po dyan yung ating healthy handaan, yung ating pong road safety, and of course yung ating pong violence and injury prevention para ma-avoid po natin yung fireworks-related injuries. At hindi po mawawala po dyan yung reminder po natin para ma-prevent din po natin yung ating holiday heart syndrome. So have a safe and healthy holidays to everyone. We, of course, would want to share as well from the health promotion. If you want materials, IEC materials, social media cards, videos, posters, nandito po siya sa QR code po namin na ito. So pwede po yan i-download. Kung may mga bagyo, etc., nandito rin po siya sa risk communication materials. And of course, we would want to invite everyone to join us din po sa Viber community po namin. You can scan the QR code at nandiyan po sa QR code na yan, yung aming pong Viber community, we post mga reminders, etc. sa community po na yan. And last but not the least, again, I invite everyone to please follow us sa aming pong online magazine show. So this is aired in the DOH Facebook page, DOH Bicol Facebook page, every Thursday, 2 p.m. So meron po kaming mga discussions on relevant topics dyan. So the show is entitled BHW Me, Be Healthy With Me. So hopefully po, makapanood din po kayo para may matutunan tayong dagdag kaalaman patungkol sa kalusugan. So with that, maraming salamat po. Thank you very much po, Dr. Monray Isaiah Mancilia, ang head po ng Health Promotion Unit ng DOH Bicol. So ayan po yung Be Healthy With Me po na radio program na program po natin ay live every Thursday. So please visit our page po, DOH Bicol CHD, to watch. And syempre meron din tayong Chikang Pangkalusugan every Friday 11 a.m. naman po yon. Ayan. So thank you po sa ating mga resource speakers. Now we move on po to our Q&A. So is there anyone po na may katanungan na? Yes, ma'am. I would like to acknowledge the presence also po of Ma'am Rights Barsha from the Manila Times. Palakpakan naman po natin si ma'am. Yes po, ma'am. And nandito din po si Elmer Anyo Nuevo from GMA Media Production. Ayan. Thank you. My question is addressed to Doc Monray. Doc, may we know how many Bicolanos died because of heart-related diseases annually? Hello. Tayo man nag-pick up. Good morning po. Thank you po, Ma'am Rights, for the question. However, as of now, wala akong hawak na data on the number of deaths ng ating pong mga Bicolano. So usually we get it sa ating pong PSA when it comes to the reports ng deaths of cardiovascular diseases. So ang meron akong data is basically on the 2023 na number nung mga taong na-diagnose ng ating pong diseases. So during the 2023 Mass PhilPen Risk Assessment, and dito po sa Mass PhilPen Risk Assessment, isa po sa chine-check namin is kung sino yung mga taong may cardiovascular diseases. So based on the 2023 data of the PhilPen, result po namin ay
nasa 45,049 ang may existing during that time. So that is around 1.59% of those screened. So ibig pong sabihin, out of the 2 million na na-screen po namin during the house-to-house risk assessment, ang na-survey po namin na merong cardiovascular disease ay 45,049 individuals amounting to 1.59%. Doc, ano yung mga age range po ng mga to na 45,000? Yes. Apo. So yung na-screen po natin ay 20-year-old and above na age group po. So kasabay po dyan yung ating mga senior citizen. No. Apo. Hello. For BFP. Thank you, Ma'am Rice. Hello, hello. Hello, hello. Come again, ma'am? Are you referring to the amount, ma'am? The amount of damages? Well, based on our record I have here, actually, prepared ko talaga to. So, this is a record from January to November. So, we have a structural fire of 450, and the damages was 169,318,113.40. So if you will consider this amount, this is a very huge amount that had been lost by the individual na nasunugan. So kailangan talaga natin, ma'am, na mag-ingat para at least maiwasan natin yung mawalan tayo ng kabuhayan, yung tirahan at yung tao. Yes po. You're welcome, ma'am. Hello. Hello. Kumusta na po, ma'am, yung preparation ng mga hospitals natin dito when it comes to accommodating po yung mga FWRI po natin? So, during the holiday season po, the DOH, aside po doon sa pag-conduct ng preparatory rounds, they call for the code white para po sa ating mga hospitals to ensure na well-equipped po yung ating mga hospitals to address or to cater po dito sa, di naman po sa inaabangan natin, but we would just like to be prepared for the surge po ng ating mga trauma cases dahil po dito sa paputok, and of course also the road crash injuries. So as of now, we are expecting to na ibaba po yung code white. Usually, binababa po yan na December 16 until January 6. And then the preparatory rounds, we usually do it po during the pag-start ng ating surveillance period, which will be on December 21 until January 5. Hello, good morning po. Emmanuel Bongkodin po ng Radyo Pilipinas. So I have two questions po. One is addressed to DOH Bicol CHD. So ano po ba ang ating mga pinaka-konkretong pagbabago sa Ligtas Christmas Campaign ngayong 2025 kumpara noong mga nakarang taon, at paano po natin sinisiguro na hindi na mauulit ang parehong patterns of injuries? Because according po kanina sa report, correct me if I'm wrong po, is meron po tayong 24% increase sa FWRI cases. So ano po ba ang ating mga concrete plans and actions po to address these issues po? So thank you po. So na-mention ko po kanina that the implementation or yung pagpapatupad po nitong Ligtas Christmas is not only nakamandato sa DOH, it is an interdepartmental, interagency na collaboration po. So rest assured po na ang aming bawat ahensya sa aming mga kapwa sa aming mga
designated na mandates are doing implementing or we are doing what is expected of us. Sa DOH po, sabi ko kanina, in terms of the preparation, because yan ang nakamandato po sa amin, we are ensuring that all our health facilities will be able to cater for the surge ng ating mga injury cases, and also in terms ng advocacy, our health promotion unit headed by Dr. Monray is actively ensuring na tumataas po yung kamalayan ng ating mga Bicolano para po ma-celebrate po ng ligtas and safe po yung ating Christmas and of course the bagong taon. And our provincial counterparts, the provincial health offices, are also doing their own implementation po or yung pag-sub po nitong ating mga implementation ng ating campaign to ensure po na bawat probinsya po ay sumusunod po doon sa ating mga rules and regulations in terms po ng ating ligtas Christmas. And I think the Department of Interior and Local Government, as to their mandate, is ensuring also na yung ordinance po na binaba ay yung kanilang reiteration ng ordinance is being followed ng ating mga respective LGUs. Okay po. So my second question po is addressed to BFP and PNP po. So ano naman po sa part naman po ninyo sa agency, ano naman po yung mga pinaka-konkretong government action na ipinatutupad ngayong 2025 na magpapatunay na hindi lang inuulit ang kampanya, kundi may actual na improvements sa safety outcomes po? So sa part po ng BFP, so last Friday, we started with the launching of the Oplan Ligtas sa Iwas Paputok, So, and also, our uniform in men are ready for the visibility of the fire truck. And paigtingin po natin ang campaign natin sa Oplan Ligtas sa Pamayanan sa paraan na pagbigay ng mga leaflets at pagpapaalala ng mga dapat gawin, mga do's and don'ts ngayon na paggamit ng mga Christmas lights and the firecrackers at yung pag-observe po ng proper inspection doon po sa mga nagbibenta ng mga paputok. Yun po, sir. Sir Archie po. Tungkol dun sa questions na ano ba ang magiging concrete na action ng PNP. So, first, dapat intindihin muna natin ano ba yung mga naging causes ng injury. So, pinipresent na natin at ano yung mga age group, saka yung kasarian, male, female. So sa PNP, patuloy pa rin naman natin na pinapatupad yung ating kampanya kontra dito sa mga bawal na paputok. So kung matatandaan nyo, last year, nagkaroon tayo ng kampanya kontra sa boga. So ganun pa rin ang gagawin natin dito. At para mabawasan lahat ng injuries, so tuloy-tuloy po itong implementation. So stricter implementation regarding dito sa batas RA 7183 at Executive Order number 28. So yun po, thank you. Thank you very much po, Sir Archie. Meron din po tayong questions from our online media. Let me read na lang po. Ito po, from Sir Hermes and Ma'am April. Kinonsolidate ko na lang po kasi halos same lang. How effective daw po ang campaign against boga kan PNP? Fire-related incidents in year 2024 during December and January. And with the rise in this boga-related incidents, especially daw po involving children, ano daw po yung concrete steps ninyo sa pag-prevent po ng mga ganitong similar concerns? So, yun po sa Police Major Archie po. Thank you very much for that question. So, meron akong record dito, yung 2024. Sa 2023, pwede ko bang i-ano sa operations namin? Meron ba tayo? Ay, yes po. Sure po. Compare natin yung 2024 versus 2023 na tungkol dito sa improvised cannon or yung boga.
So, meron daw po tayo, sir, mag-search lang po si ano. Against doon sa question, ganun sabi ko, patuloy pa rin natin yung kampanya natin kontra sa boga. Kasi yun kasi ang pinaka-basic na accessible. Yung PVC materials, kayang-kayang gawin. So, mas nagiging victim yung mga bata. So, siguro ang unang sa steps namin sa ARCAD, yung collaboration at coordination sa community down to the family or parents ng mga bata. So, sa part namin, yung public information na dissemination pa rin na tungkol sa batas, sa paggagamit ng boga, at dapat aware sila kung ano yung magiging risk either sa ito ay isang krimen at kung sila ay masugatan o mapahamak, yun po ang ating ipatuloy na ipapaintindi sa kanila. So, yung PNP, hindi po yan nagsasawa na magpatupad ng batas kasi kami ay mandato na ipatupad yung batas tungkol dito. So, rest assured na gagawin ng PNP ang mga aksyon o hakbang para mapigilan at matuluyan na maiwasan ang paggamit ng boga. So, thank you very much po. Yes, Yung data po ng 2023, yung cooperative, ipa-follow up na lang po namin sa nag-question siguro. Yes po, Thank sir. you. May follow-up question din po. Which areas have consistently enforced the ban on the sale of firecrackers? Yung mga areas daw po na consistent sa enforcement po. Baka may data po tayo. As to the data, ma'am, sad to say, wala akong hawak dito. Pero I assure everyone na wala namang pinipiling lugar ang PNP para ipatupad ang batas. So, the law is applicable to all. At least, never apply it to all. Sabi nga, the law applies to all, otherwise none at all. So, wala pong lugar, lahat po dapat, ito po yung kampanya ng PNP, na lahat ng MPS, Municipal Police Station, ay mag-take action, cognizance, pag mayroong mga violation na nakikita sa kanilang area of responsibility. Thank you po, ma'am. Thank you po, Sir Archie. Ubusin ko lang po, konti na lang po yung sa online natin. From Sir Jeric of Radyo Natin Tabaco. Ilan na po ang nakukumpiska at nakakasuhan na nagtitinda ng boga? At ano po ang mga plano at steps ng PNP sa mga seller ng boga at firecrackers na nagtitinda through online shopping? Salamat po. Thank you very much for that question. Regarding sa data, sad to say, wala ho akong dala rito, pero pwede kong ipasa sa aming RCSU at sa R3. Malamang meron sila. Yes po, At kay ang Sir Donnie po. Additional doon sa online selling, alam ko may kampanya na rin yung ating anti-cybercrime group tungkol dito sa mga nagbebenta through online. So, thank you. Yes po, sir. Thank you po. We will forward this po to the implementing sector po kay Sir Donnie. Good morning po. I'm Pems Morcoso po from RCSU 5. Based po sa record namin last year, dun sa nakasuhan, meron po kayo namang na-confiscate po na isa na nakasuhan. So yun po ang naalala ko. Pero kung confiscated mga boga, marami po kaming na-confiscate kada province. Kasi po yung programa din namin is lahat po ng RCSU personnel i-deploy po sa kada probinsya. Kasi may po yung lead unit ng pag-conduct ng proactive inspection. So coordination po yan with the LGU and sa fire para mag-conduct ng inspection. So mayroon po, depende po sir pag nag-file ng kaso. Sa amin kasi pag nag-file ng kaso, nire-receive po namin yan, then pinare-revocate po namin yung license nila para sa susunod na taon po, hindi na po sila makakapagtinda na ulit. So sa amin,
sa record namin, isa lang pa po yung revocate namin na license. Yun lang po. Yun nga po, pag sa amin kasi, ma'am, nagtatanggap lang yung police report eh. So, kami yung nag-inspection ng mga firecrackers, then yung confiscation po ay sa police station. So, then yung police station po, pag kinasuhan po, doon papasok naman sa amin. Yung iba po na confiscate, yun naman po present namin to, may programa po din yan yung PNP na dinidispose po yan. Kasama po yung Bureau of Fire at saka yung LGU. Lahat na na-confiscate ng police station, dinidispose po. That's all po. Thank you po, Sir Donnie. We have question po from Ma'am Remy. Good morning. My question is addressed to Major Archie Cristobal. And I guess mas sana ito for PNP. Pero since PNP and Bureau of Fire Protection is meron namang collaboration. Sir, wala po kasi kaming ma-address through PNP. Kaya sa inyo na lang po, sir. Kasi sir, pero mas maganda sana kung address talaga sa PNP. Kasi ang question ko, sir, is for the deployment ng PRO5 and augmentation. Kaya lang, sir, kasi it was shown on the graphs or doon po sa check na data, yung augmentation for the commercial areas and the transportation hubs or terminals, mas marami po talaga doon sa commercial areas. Pero I guess for this season, holiday season, mas dumadami po yung mga arrivals. And ang dami din pong mga scenarios na talagang nagkakaroon po ng problema sa mga ports. So, is it possible na madagdagan po ito? Kasi meron po kami last year ng mga report na natanggap na like for example sa Matnog Port, Tabaco Port, na kulang po talaga yung police visibility. So, ina-address ko lang po ito para at least maanuhan din po natin may i-address. Kasi baka because of this data, magkaroon po sila ng yung mga tao baga pong, alam na natin, yung may mga pinaplanong masama. So, because of this data, baka mas lalo sindang magkaigwaning pagkakataon na dumakol sila duman sa area because dikit police visibility. Thank you. Thank you very much, ma'am, for bringing that concerns to the PNP. So, ang sasagot po, ma'am, yung ating R3, sa operation sa division regarding deployment. At ang pagkakaalam ko kasi, pag sa loob ng ports, may agency concern din para dyan. So, i-refer ko na lang sa R3, ma'am, para may, yung kasagutan sa tanong niyo po. Thank you. Yes, ma'am. Good morning po. Bali, dito po sa deployment, yung quick look ng deployment yung quick look po, ma'am, na pinakita namin, which is yung deployable namin sa transportation hubs and terminals. Ito po, ma'am, ay yung 200 na ito, ma'am, is yung dedicated po ito, ma'am, na kumbaga, ma'am, sila po yung 24 hours na magjo-duty. But sa visibility po, ma'am, is meron pa rin po, aside from this 284, ma'am, meron pa rin po tayong police visibility from our police stations located sa mga areas of our transport hubs and terminals po. Thank you. Thank you po, sir. So, may additional pa po ba tayo? Yes po, thank you po. Baka may gusto pong i-add ang ating BFP na any insights pa. Pero next question na po kayo. Sige po. Sino pa po ang may question? Yes po, good morning po, ma'am.
Itanong ko lang, ma'am, reiterate ko lang, kailan po, Ma'am Julie, yung start ng ating surveillance ng fireworks-related incidents and, yun. Hello? Sige po. So, as ang start po ng ating firework-related injury surveillance will be on December 21, 6 a.m. and magtatapos po ito ng January 5, 2026 ng 5:59 a.m. Then, paano ma'am yung mga hindi na i-report doon sa mga accredited hospitals na binabantayan po natin since pili lang naman yung mga hospitals, anong first aid yung pwede din nilang gawin kung sakali man yung iba ay hindi na talaga dinadala sa mga hospital? So, ang minimin mo dito ma'am, yung mga hindi dinala sa hospital na mga cases, kami po ang lagi po namin sinasabi, kahit po maliit na sugat ng dahil po sa fireworks, ay gusto po namin dalhin nyo pa rin po sa ating mga health facilities because hindi lang naman po yung injury ng dahil sa fireworks o paputok ang problema po doon. Because we also have yung tetanus related case po dahil po doon sa pagpaputok, pwede pong mag-develop ng tetanus which is more nakamamatay po doon sa ating magkukos po kasi siya ng infection. So, pwede pong yun ang ikamatay ng ating biktima, hindi po doon ng dahil sa paputok. So, kami po ang lagi po namin, kahit po maliit na sugat ng dahil po sa paputok, dalhin pa din po natin sa ating pinakamalapit na health facility, sa RHU, sa BHS, para po mabigyan ng karampatang lunas, para po maiwasan po natin yung tetanus. Salamat. Good afternoon na ba? Jolas po ng Barracuda. Pinasa ko na online sana yung question ko. Pero may karagdagang question po ako. Una sa si Ma'am, kay Ma'am Kay, about doon sa, mayroon po ba tayong data kung ilan yung namamatay sa sobrang pagkain pag holiday? Yung mga masisiba? Hello po, good afternoon. Good morning pa po tayo. And thank you po for that question. Right now po, wala po tayong data kung may namamatay po sa sobrang pagkain. Yun po yung masasabi ko. Siguro po from DOH, kung may data po tayo about that. Yes po, wala po tayong data on Walang that. data. Pero ano po yung mga sakit na nakukuha doon sa sobrang pagkain? And ano po ang kailangan nilang gawin para maiwasan ito every holiday? Yung mga sakit po. Yun po, yung pagkain po natin, yung mga foods nga po, yung mga matatamis, maalat, matatabang pagkain, nalilink po ito dun sa ating mga non-communicable diseases, yung mga cardiovascular diseases po natin, sakit sa puso, sa stroke. Ang alam ko po ay may pataas po tayong trend sa sakit sa stroke kapag holidays po. At ito din po ay consistent po sa ating reports kay Doc dun sa holiday heart syndrome. Kasi hindi lang naman po ata alcohol yung kaakibat po nito, pati din po yung sa pagkain nga po ng sobra. Yun po. Okay, thank you so much, ma'am. Sa DOH naman and sa PNP, kanina sa holiday heart syndrome kay Sir Doc Isaiah, sabi nyo po, isa sa mga symptoms yung nahihilo. Karamihan po ng umiinom, nahihilo po, Doc. Ano po yung pagkakaiba doon para malaman natin kung holiday heart syndrome ito o hindi? So thank you po sa question. So tama, may pagkahilo talaga na nakukos din kapag may alcohol intoxication. Kaya meron tayong iba't ibang mga kasabayan pa na symptoms kasi kapag nagkaroon po ng mga combination nitong sintomas or signs na to, doon tayo paaring makapag-diagnose ng holiday heart syndrome. So kasabay na po dyan yung irregular at mabilis na pagtibok ng puso na may kasabay na hilo at iba pang mga sintomas, maaari po tayong mag-diagnose po doon. I see. Kasi nakikita ko po sa presentation natin, dumadagdag yung mga na-identify natin. Pero nag-i-increase din yung mga biktima natin sa sakit man yan o sa napuputukan. Kaya may mga tanong po kasi sa amin sa programa namin na bakit nga bawat taon paulit-ulit na lang yung mga nangyaring kampanya ng DOH, kampanya ng PNP na huwag gumamit ng paputok, huwag kumain ng sobra o huwag uminom ng sobra.
pero marami pa rin na nabibiktima tayong mga kababayan. Kung compare nung 2024, 2023 to 2024, tumaas po, hindi bumababa. Ibig po ba sabihin na may na po yung information dissemination natin o parang lingas kugun lang, ginagawa lang natin ito for compliance lang? Thank you. Thank you po for that question and manifestation, sir. So siguro, mahirap po kasing baguhin ang behavior. And at the same time, mahirap din po baguhin yung norm natin. So kung ano yung nakagawian po natin. Actually po, kami sa Department of Health ngayon, ang mga focus na ng activities po namin are behavioral change communications. So kasi pinapakita natin dito na hindi lang enough na makarating talaga yung information. Gusto po natin magkaroon ng mas malalim na pagbabago sa mga tao and at the same time sa mismong komunidad na din. So kaya po meron tayong mga activities, hindi na lang po ipresko ng ginagawa natin. Meron na rin tayong mga initiatives, kasabay na yung mga violence and injury prevention, yung ating pong Move More, Eat Right activities sa mga workplaces. Meron na rin po kami sa schools at meron na rin po tayo sa mga communities. So, hindi po ito definitely for compliance. Ito po ay ginagawa po natin para mag-save ng life ng ating mga kababayan. Kasi alam po natin na yes, year in, year out, may mga nangyayari pong incidents. Pero hindi po tayo magsasawa na protektahan ng ating po mga kababayan. Kasi alam natin na kaya po itong protektahan. Basta po, hinihiling po din natin ang kooperasyon ng ating mga kababayan na sana ay i-practice din po nila yung ating po mga tinuturo. Kasi doon po tayo magkakaroon ng problema kung turo tayo ng turo dito, nagsasalita, kayo po sa part ng media ay nag-lecture din po kayo, tinutulungan nyo kaming magbahagi ng impormasyon. Pero kung hindi po talaga magbabago din yung ating pong mga kababayan, maaaring pong patuloy pa rin talaga natin maramdaman itong mga activities. But again, gusto po natin i-intensify palalo yung information drive. Nang sa gayon ay mas marami tayo magtutulungan. Sinasabi ko nga dito ano kaya kung mag-implement tayo ng community fireworks, 'di ba? So which is yun naman yung nire-recommend natin, 'di ba? So ang layon nun is wag na sanang isa-isa ang magbigay ng pagpapaputok nang sa gayon ay ma-change natin yung behavior ng mismong community na yon. So yun pa. Good morning po. Kay Ma'am Kia po, from One Radio News FM po. Ano po ba ma'am ang pasok na na nutrition food na pasok sa 500 pesos na Noche Buena? Sorry, pardon po. Ano po ba ang pasok na nutritious food na pasok po sa 500 pesos na Noche Buena? Apo, thank you for that question. Very controversial po yung 500 pesos natin po na yan, no? So according sa Department of Trade and Industry, yung 500 daw po ay yung ham, yung spaghetti natin. Although take note dun sa spaghetti na sinabi ng ating DTI ay wala dito yung karne, yung mga sibuyas, bawang, yung ating mga oil, yung lana din. Tapos fruit cocktail and cheese. Dito po sa ating, sabi po ng DTI, ay meron po tayong protina, meron tayong carbohydrates, pero kulang po tayo sa ating prutas at gulay po. No? Yung fruit cocktail din po natin ay galing po sa canned, which is isa po ito sa mga maaalit na pagkain. So yung amin pong, sa aming discussion po and sa National Nutrition Council, yung palagi-lagi po namin pinapaalala sa inyo ay yung 500 pesos po ay sa iba po, marami po ang salik sa pagbabudget ng ating pagkain. Sa iba po, pwede pong iba-iba sa lugar, kung ilan po kayo sa pamilya, gaano po kayo karami kumain, tapos gaano po kayo kaalam mag-budget. Pero dito po ay, ang gusto lamang po namin ipahayag dito ay sa 500 ay i-prioritize po natin yung prutas at gulay. I-prioritize po natin na lahat po ng Go, Grow, Glow Foods ay nandoon po. Meron po tayong tubig, meron po tayong gamot. At yun po, sa 500, mas mabuti po sana kung more than 500 yung ating budget since ito naman po ay isang event na isa lang kada taon po nangyayari. So itong Pasko at Bagong Taon, it's a celebration of joy, of abundance, and also of prosperity. So yun po, mas mabuti po sana na 500. Pero if 500 lang po talaga yung ating limit, mas priority po natin yung prutas at gulay po natin. Maraming salamat po.
Yun nga po, marami pong salit. Sa iba po ay pwedeng okay po ito at sa iba naman po ay hindi po ito. Okay, thank you so much po, Ma'am Casey. All right. So we have another siguro last po sa ating online from Sir Christopher Novello. Good morning. Though minimal na ang cases ng indiscriminate firing during the holiday season, binabantayan pa rin po ba ito tulad ng mga airsoft gun, sir? Again, thank you very much po Dan sa magandang tanong. At bago ko sagutin, nakaligtaan, dalawa kami ni Doktor po yung tinatanong ni kapatid na Jolas regarding doon sa implementation, kung ito'y compliance or ningas kugon. Sa part po ng PNP, kami po ay hindi nagsasawa sa pagpapatupad ng batas, lalo ng aming mandato ay to serve and protect, lalo't ngayong kapanahunan, ngayong magpapasko, gusto natin naligtas ang lahat ng tao sa komunidad. So may mga factors yan, sabi nga ni Doc, so it must be a shared responsibility. Kami sa National Government Agency, kayo po sa media, ay magtulong-tulong para na maipaliwanag, maipaabot ng gusto, maunawaan ng bawat miyembro ng komunidad kung ano ba ang epekto at ano ba ang maging consequence ng ginagawa niyang aksyon. So, hindi po siya kaya lang ng PNP solusyonan. Kaya nga pinag-aaralan natin, meron tayong tinatawag na victimology. So, yung victimology, ano ba ang reason bakit ginagawa ng victim ang isang bagay? So, tungkol sa pagkain, di ba masarap ang pagkain kaya sumusobra? Ano po? So, mga bata, lalo dito sa record natin, mga pabata yung so curiosity ang isang nakikita namin. So, sa uli, hindi po nagsasawa ang PNP, lalo na ang PRO 5 sa pag-implement po nitong batas natin tungkol dito sa ligtas sa paputok. So, madako po tayo doon sa question. Ang sasagot po ata nito yung sa RCSU tungkol doon sa airsoft. Yes po, sir. Thank you po. So, yung isang din na pinarating niya, bumaba yung indiscriminate firing. So, doon mismo sa sinabi po ng nagtanong, napapansin niya na talagang gumagawa rin yung kapulisan ng kanyang tungkulin, kaya bumaba po yung indiscriminate firing. So, regarding po doon sa pilit airsoft gun, so, ang nakakaalam po nito, yung RCSU. So, ang alam ko rin, ito, bago niya sagutin, ang airsoft ay considered na replica sa batas natin sa RA 10591. So dapat meron siyang license para permit to transport, then dapat registered doon po sa kanila sa Firearms Explosive RCSU. So siya po ang mas maalam tungkol po sa bagay na yan. Thank you very much po doon sa nagtanong. Good morning po ulit. With regards po dun sa tanong sa indiscriminate firing, as per record, from 2024 up until now, wala pa naman po tayong cases ng indiscriminate firing. But rest assured, PRO 5 will implement the one-strike policy on that incident resulting from the illegal discharge of firearms and shall be implemented to all commanders and all levels if cases remains unsolved within 36 hours. Yung sa airsoft naman po, sir and ma'am, i-turn over ko po sa RCSU 5. With regards naman po sa airsoft gun, meron din kasing kwan yan, one time yun. Then, pag ginamit yon through sa mga firing range din, meron din po kaukulang permit yon. Meron din pong clearance galing sa mismong city director, kaya provincial director po. Pagka halimbawa yung airsoft po ay gagamitin sa for sports purposes po. Thank you po, sir. Sana nasagot po yung tanong ni Sir Christopher. So, may mga katanungan pa po ba tayo? Or are we okay na po? Okay na po ba tayo, everyone? Ay, sige po. Ma'am Angel.
Sorry po. Last na po, since nandito na din po, minsan lang po kasi magkakita-kita ang mga PNP. Regarding po kasi, thank you so much DOH sa pag-imbita po sa kanila. Sir, ngayon po na Pasko, hindi pa nga po Pasko, yung mga nakamodified po bagang mga tambutso, baka po may pwedeng sumagot doon sa amin kung sa part po ng PNP, ano po ba ang pwedeng gawin? Pwede po bang pag may nahuli, itapat po yung tenga nila tapos pipihitin po natin yung silinyador po, sir? Ma'am, regarding po doon sa tanong nyo, thank you very much again sa pag-brought out niyang tanong. Yung gagawin po na hakbang is, either municipal, city, or LTO na batas ang ipapatupad natin. So, meron po siyang corresponding na penalty according sa kung saang lugar siya. Halimbawa, kung dito sa city ng Legazpi or sa municipality of Daraga. Ganon din, meron din tayong LTO. So, ang PNP lang naman, ma'am po, ay kumbaga, deputized lang siya. Actually, hindi pa nga siya deputized hanggat hindi siya nabibigyan ng pahintulot ng LTO. So, yung main concern talaga na agency niyan ay ang LTO. So, regarding po doon sa gagawin po, bawal po sa batas yun, ma'am. So, makakasuhan po tayo niyan at violation ng human rights po. Thank you very much, ma'am. Thank you po, sir. Alright po, so maraming salamat po sa ating mga kasamahan sa iba't ibang ahensya po ng PNP and BFP po sa pag-unlock ng ating invitation and pagsagot sa ating mga katanungan ng media. So, para po i-express po namin ang aming heartfelt appreciation po sa inyo. Kami po ay magbibigay po ng certificate of appreciation po sa inyo. Let me read the citation po. This certificate of appreciation is proudly presented to the following for sharing invaluable expertise as resource speaker and in grateful appreciation for support during the DOH Bicol's CHD press conference on Ligtas Christmas on December 9, 2025 held at ANA Bed and Breakfast in Legazpi City, given this 9th day of December 2025 in Legazpi City, Albay. Signed by our OIC Director 4, Dr. Rosa Maria B. Rempilio. May we call on po sa ating gitna, sa harap po, ang ating Fire Superintendent, Ma'am Serena Socorro S. Tolarba. And also po ang ating Health Education and Promotion Officer 2 po ng Communications Management Unit, si Ms. Danica Caballero po to give the certificate. Okay na. Thank you po. Thank you. Merry Christmas. Next, to give this certificate of appreciation to Major Archie L. Cristobal. Archie and PNP. Next po is our Bureau of Fire Protection Region 5. Ibigay ko na lang po, ma'am. Kasama po si BFP sa certification. Thank you po. Yes po, ma'am. Thank you po. And for NNC 5 po, Miss Kea Catherine M. Ueste. Po, Ma'am Casey, and si Dr. Monry Isaiah C. Mancilia po from our Health Promotion Unit, and
Miss Julie Ann Legaspi Granadino from our Non-Communicable Disease and Prevention Cluster. Ayan, sabay-sabay na po tayo. Hello, hello. Thank you, Ma'am Julie and Doc Mon. And last but not the least, sa pag-invite po sa ating mga media, sa tulong, sa support po nila sa pag-invite sa mga media. Thank you po sa Philippine Information Agency, Albay. May we call on po si Ma'am. Hello. Thank you po. And that ends po our press conference for this afternoon. Bago po tayo umalis at mag-lunch, Patungo sa mga minamahal, ang mga hakbang, natutupad ang mga pangarap na may pagmamahal. At ang mahalaga sa lahat ay ang kanilang kalusugan. Para sa pamilya, lahat kayang kamtin sa bawat kilos at galaw, mangingibabaw ang pag-ibig. Yan ang tunay na hatid, diwa ng Paskong darating. Sapagkat ikaw ay mahalaga, ikaw ay may halaga talaga. Bawat buhay mahalaga, kaya ngayong Pasko, ikaw naman. Ikaw naman, ngayong Pasko may pinakamagandang handog, ang bagong Una Healthy palagi. Maibahagi lang namin sa'yo ang diwa ng Pasko. Ikaw naman, ngayong Pasko may pinakamagandang handog, ang bagong Una Healthy palagi. Maibahagi lang namin sa'yo ang diwa ng Pasko. Ang wish ko sa lahat, ligtas Christmas sa bagong Pilipinas. Sa bagong Pilipinas, bawat buhay mahalaga. Ikaw ay mahalaga. Ligtas Christmas sa bagong Pilipinas. Maligaya at malusog na Pasko po mula sa Department of Health.